Good morning! So, andito tayo ngayon sa Rizal Park Hotel, pero formerly called as Army Navy Club. Ayan. So, it was constructed 1911 pa. So, 110 years na siya. And ayun, naging pagmamayari na lang siya ng Pilipinas. I don't know exactly the date. Parang 1970s yata naging pagmamayari ng Pilipinas to, kasi nag-alisa na yung mga Amerikano dahil madami sa kanila lumipat sa Manila Polo Club. And ayun, dahil World War, marami ding nawala na members ng Army Navy Club. So, ganda! Pasok na tayo sa loob.